ground floor. 3 months namin ginawa. Sobrang sikip. Kaya natagalan kami ng konti. Dating bahay giniba namin. Habang ginigiba, ginagawa yung pundasyon. Kunin ko yung kape. Ito yung first time kong sinolo ko as foreman. 3rd floor po ito. Kasi marami akong pinagtrabahuhan. Foreman ako pero hindi ako mag-isa. Napakarami namin foreman. Ito solid, mag-isa lang ako. At ang tao ko 11. Maraming pagkakamali. Siyempre, baguhan. Lalo na sa structural. Dami kong mali. Pero inaayos naman ng engineer. Kinokorek ako. Kasi sinabi ko naman sa kanya na hindi ako masyadong marunong sa structural. Sa architectural, okay. May alam. Actually, may nakalimutan nga akong biga isa. Pero gagawin namin. Banda doon sa may CR dyan. Malaki to. Almost 200 square meter to. At buong lote, ginawang bahay. Ayan. Budget nito 4 million. Sa trabaho pa lang. Nagbabudget ito lahat ng nasa 12. Kasi gagawin tong executive finish. Pakalaki. Oras natin 6:30. Kape. Dito itatayo yung hagdan. Diyan yung ano, so may posting yung landing ng taas ng hagdan. Dito naman sa baba nito magsisimula yung hagdan. 19 step pataas dito. Ito yung magiging landing. Yan. Tama yan doon. Ikot. Punta doon. Sa taas. Yung CR di pa namin ginigiba. Marami akong natutunan sa bahay na to. Sa project na to. Dahil sa tulong ni Engineer Pamis. Engineer Pamis, siya mismo may-ari nito. At siya mismo yung engineer. Kaya detalyado yung gawa. Hindi pwede magkamali. Kasi sariling bahay niya ito. Malaking pasalamat ko sa kanya. Kasi ang dami niyang tinuturo sa akin. Although lagi akong napapagalitan. Pero tanggap ko kasi alam ko naman mali ako. Pero pasalamat ako sa kanya dahil napakarami kong natutunan. Lalo na sa structural. Dito yung landing. Yung pataas na hagdan. Dito naman yung hagdan. Pataas. Ganyan. Ang mali ko ito.
yung dapat may isang beam dito na dadalhin yung bigat nitong column nito, ng area to. Kaya lang pinag-aaralan namin kasi itong dito wala naman siyang dadalhin bigat. Baka yung baguhin, patibayan yung nasa taas kasi yun yung lalandingan ng lalandingan ng hagdan pataas sa second floor ay sa third floor. Yan si tatay, tubero namin. Magbabasa kami. Ay, literal.